sa mga gusto nga po palang matutong mag-flambe, just comment down below and I'll teach you next time. Natutunan ko lang po siya sa mga kuya ko na hilig ang pagluluto. So ayun, na-practice ko lang po siya unti-unti. Dapat talaga hindi ka takot sa apoy nang hindi mo siya takbuhan. Ayun, alam ko naman na magagawa nyo din po siya. Ayan, halu-haluin lang po natin nang hindi po ma-overcook yung gulay at yung hipon. Gumamit nga po pala ako ng bouillon cubes or commonly known as broth cubes. Pwede din po kayong gumamit ng soy sauce o kaya naman ng oyster sauce. And ayan, after a few minutes, pwede na po natin siyang hanguin and ready to serve na.